dahil dito sa coronavirus na to, wala na tayong mabiling mga face mask. Puro out of stock, lalo na po dito sa amin. Kaya naisipan ko pong gumawa ng face mask at gusto ko pong i-share sa inyo. Kaya halika na po, umpisa na natin. Okay, ngayon po ay gagawa po tayo ng medical face mask o kaya face mask. Bago po tayo mag-umpisa, introduce ko po sa inyo kung ano po yung mga gagamitin natin. Normally, kailangan po natin gamitin ang non-woven fabric para hindi siya pasukan ng kung ano-ano mga particles, sabi nga nila. So, napili ko po tong fabric na to, which is mas mura po. Ito pong felt na tinatawag, where na mabibili niyo po to kahit saan big stores sa US, Walmart, Target, Kmart, Hobby Lobby. Sa Philippines po, Shumart, SM. Mabibili niyo po yan o sa lahat po ng mga handicrafts o craft section ng mga store. Kailangan po natin syempre ng sinulid para itahiin. Pwede rin nyo pong gamitin ang sewing machine nyo po kung meron po kayo. Meron po ako pero tamad po akong manahe. So sinulid na lang po ang gagamitin natin. Okay. Tapos po, kailangan nyo din po ng mga pins para i-ano nyo po yung pattern nyo tsaka yung fabric nyo. Kailangan po natin ng scissors, yung elastic na thread or yung sa Tagalog ay garter ang tawag natin. Pattern po na makukuha nyo po to sa i-search nyo po sa Google at ilagay nyo po ang face mask pattern at mamili po kayo. Ganito po ang napili ko po na na style, ganyan po. So kung pagkatapos po ng ating pong project, ganito po yan. Ganito po ang itsura niya. Ganyan po. So, hindi pa po tapos yan kasi hindi ko pa siya pero ganyan po ang itsura. Okay po. Let's start na po tayo. Ito po, yung felt nyo. At saka po yung pattern. I-ano lang po natin. Gugupitin natin at tuklipin para gupitin natin. Ito po yung pattern. Yung isa pong sheet ng felt is enough na po. So, hindi na po magugupit dun sa So, ilalagay lang po natin po ng ganito. Pantayin po natin at lagyan ng konting allowance para kung magkamali, hindi tayo mahihirapan. Pwede nyo pong lagyan ng tracing pencil. Ako hindi na lang po. Lagyan na lang natin ng pin. Lagyan ko na lang siya ng pin. Ganyan, para hindi siya wala-wala sa sa pwesto. Tapos po, gugupitin ko na lang po siya ng ganito. Tapos po itong sa gilid,
continue lang mag-cut, follow the pattern. So, ito na po ang itsura ng ano natin. Medyo gupitin po natin yung nose part kasi po medyo ano siya. Yan po. Then, ito pong area na to, this area, isusupo natin na tatayin. So, para ma-follow natin yung tahi natin, lagyan natin ng pin. Ang pagtahi po natin, gamitin po natin ng pre-stitch na kaya tawag, yung just single pre-stitch na pagtahi. At kung sa ano naman, sa sewing machine naman po, gamitin nyo po ang single stitch lang. Okay na yon. Ito pong felt fabric, hindi po siya nagsisimulmol, kaya mas maganda pong gamitin. Hindi mo na kailangan tupiin pa ng isa pa para hindi magkita yung ano niya, yung simulmol ng ano. But this one is better than normal fabric. Just continue na isaw natin. I-secure nyo lang po ang yung mga magkabilang dulo para hindi po siya matastas. So, ayan na po yung tsura niya. Now, yung sa gilid po ay ang gagawin natin. Side. Uli ng tulo ng ating karayom.
natin na tayin. We do the other side. Same process lang po to. Kung sa sewing machine nyo po gagawin to, ay napakadali lang po. Ang bilis-bilis lang po. Siyempre sa kamay, mabagal. So, yan lang po ang diferensya niyang sa kamay. Sabi ko iano ko pa yung sewing machine ko, install ko pa siya, mahirap pa. Ito na lang. At least. Okay naman ang takbo ng patay. Kulang kayo na mag-ano pa nga tayo. Tapos ko lang at ako'y nagtatanod. Continue the sewing. Make sure to secure the ends ng tinahin nyo para hindi siya matastas. Now, kailangan natin gamitin itong garter na tinatawag natin sa ating
Nag-cut lang po tayo ng enough, saka na lang po natin gupitin pag na okay na siya. So, gamit po ako ng safety pin para ipasok po dito po, ipapasok po natin siya. Mas madali kung meron kayo niyan, diba? Ganito po, ayan. So, ayan po siya. Ayan. Pwede nyo pong ganun din po sa kabilang gagawin nyo. Gumupit po tayo ng ano. Then, yeah. Let's say ganyan lang po. Isukat nyo po sa inyong mga taenga para malaman nyo kung gaano kahigpit. Ayan. Iganyanin na lang po natin. Huwag na natin tahiin. Kung gusto nyo tahiin, okay lang po. Pero ganito, pwede na rin. Tapos, gupitin na lang natin. Siyempre, mas maganda pag tinahin. Mabilisin lang po. Tapos, iikot na lang natin parang para po maitago itong bulbul niya. Ay, siya pumasok. So, ayan po. Diba? Sa kabila, ganun din po. Kakat po tayo ng ito. So, ayan na po ang ating face mask. Marami pong klase ng face mask. Pwede pong gumawa kayo na mayroon pong filter. Dodoblehin nyo lang po ito. Pero mas matagal po yon, tsaka mas medyo mahirap, complicated. Ito po ang pinakasimple. At least meron po tayong magagamit kung kinakailangan po. So, at saka mas madali, mas mabilis kayong makakatapos. So, iyan lang po at mura lang po ang pagkakagawa nyo niyan. Kung marami po kayong mga extra cloth din dyan po sa inyo, pwede nyo rin pong gamitin yon. Pero mas maganda daw ang non-woven fabrics, yung wala pong ginawang mga katulad ng mga cotton, mga woven fabrics po yan. So ito nga po yan. So, sana po supportan nyo po ako sa mga video na pwede nating gawin. Marami po kasi akong talent na pwedeng gawin. Kung kaya kong gawin, gagawin po natin at tayo po ay matututo sa mga bagay na yon. Sana po continue lang po ang inyong panood. Huwag po kayo magsawa. Sige po, tingnan natin kung maganda po ito. Okay po. Sige po.